guys, ang kakainin namin ngayon ay mais. So, kain tayo. Ang mais. Uy, grumo ko. Nami? Ikaw mo na giluto na. Sarap guys. Ikaw po na gilungag na siya. Kung tinaw ni ba? Bangguran ba? Ay, bangguran? Tinaw na ka na eh? Bangguran ba? Kaya dali ra. Tinaw. Kampus mo dahil? Kampus? Kampus? Singon? Oh, no, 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 no. Mana? Ini pisau? So guys, masarap pala kainin yung mais na ano? Mata pa. Tamis ba? Matamis, tamis, tamis. Urut na. Ah, lahim ko ako to ana dito. Ano? Pasak pa. Oh, no, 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 no. Pagod mo? Ikaw ra nagkakaon diyan yam. Ikaw gakaon ka balo kag lingkod ko dire. What? Asa na? Abot mo ikaw ra. Sang gariya. Oo, mo na nabili. Wag isa kayo. Kagurin na ramay ko dia. Uy, ayaw di ma. Asa ba yung tao niya? Uy! Uy! Kali ba ito kauno na? Ito! Ako ko na ko na eh! Ako na ko na eh! Pero kung kumang pala dyan, mas hindi ka mukha guys! Oh, no, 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 no. Wagon na to na eh! Wagon na to na eh! Ano ba? Ano to? So, mga tayo to! Mga na to! Uy! Mino ba? Dagan dito! Asad bit! Dito daw! Dito daw! Dito daw! Ah! Ito! Kidag ko dito! Let's go! Ta! Ilan! Ilan! Dito! Madam! Pwede may manghulam sa imong abuhan? What? Ay, sama na pa rin, Joe? Oh! Manghulam sa imong abuhan, madam? Oh, na dito po to. Lumais? Na dito po to. Ha? Kine? Oh, no, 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 no. Uy, buat kay kaon? Uy! Uy! Ayaw di ba? Dito ko na nila. Oh, no. Nakalata ka! Mayroon kong tubig, Gray! Tubig ba?